Pare, yan si paring Franz, oh. Buti dito, presko. Uy, sakto. Si pare Masong at si pare JR. Pre, buti nakalabas ng bahay yan. Huwag kang maingay, pre. Baka marinig ka niya. O mga pare, nagiinuman pala kayo. Di man lang kayo nag-aaya. Pre, maupo ka, ah. Paano ka namin aayain? Baka mamaya magalit yung misis mong Leon. Oo nga. Sayang ang tato. Sus, bakit naman siya hindi papayag? Tignan mo yung tato ko. Bakit daw nung nakaraan, hindi ka pinayagan, sabi ni Pare Masong? Noon lang yun. Wala kasi sa mood si misis, kaya masungit. Ang sabihin mo, takot ka lang sa asawa mo. Hindi naman sa ganun pare. Tinulugan ko nga lang siya noon kasi pagod siya. Paanong mapapagod yun? Eh halos ikaw lang yung kumikilos sa bahay nyo. Ang sabihin mo, takot ka lang sa asawa mo. Sayang ang tato. Patutunayan ko sa inyo na hindi ako takot kay Mitch. Siya ang takot dito. Sige nga, paano? Ito, bumili kayo ng gusto nyong alak. Kahit ano. Aba, daming pera. Saan mo nakuha yan, pare? Siyempre, kasasahod ko lang. Yun, tamang-tama yan. May pambili na tayo ng pulutan sa kaalak. Pare, yan si Leon. Ay, si misis mo. Huwag kayong mag-alala. Patutunayan kong hindi ako takot sa kanya. Sige nga. Hoy Franz, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Bakit? Anong kailangan mo sa akin? Aba, hindi ba sinabi ko sa'yo? Bakit ka nakipag-inuman dito? Hindi ba marami ka pang... Oh, ayan darling. Sa'yo na lahat yan. Pre, malupit talaga si Pare Franz. Oo nga. Pinapatunayan talaga niya, tigasin siya. Takot siguro yung asawa niya sa taot niya. Talaga darling? Sa akin na to? O sige, tapusin mo na yan ha. Huwag kang magpapagabi. Wow. Oo darling, kunti lang ito. Uuwi na rin kami maya-maya. O sige darling, aalis na rin ako. Ang dami ko talagang pera. Makakapag-grocery na naman ako. O sige, alis na ako. O ano mga pare, asan dyan ang takot? Sinabi ko naman sa inyo eh. Yan, tagay mo, pare. Ayos talaga yung tattoo mo, pre. Ay, ikaw pala. Biglang bumait yung misis mo. Sabi ko naman sa inyo mga pre. Tagay mo na pre. Baka mamaya magbago pa isip ni misis mo. Balikan ka pa dito. Kapag naubos yung binigay kong pera kay Mitch, paano na naman kaya ako makakatakas nito? Wala na akong bala dito. Tagay mo na yan, pre. Ang sarap talaga nitong tubay ito. Namiss ko to. Ang sarap talaga ng pulutan natin. Asan ang pulutan natin? Wala naman. Oo nga no. Pare Franz, baka naman bili ka ng pulutan. Nakita nyo naman siguro. Binigay ko na lahat ng pera kay Mitch. Ikaw kasi, di ka man nagtira. Tuloy, wala tayong pambili ng pulutan. Kaya nga, paring Franz. Sayang naman. Utang na lang kayo dun sa tindahan. Bayaran nyo. Nako, madami na akong utang sa tindahan. Yan na lang si Pare Masong. Naku, wag na. Wag na tayong magpulutan. Ganon din naman, malalasing din naman tayo. O sige, pare JR, itagay mo na. Sa susunod Pare Franz, doon man tayo sa bahay nyo. Nako, mas maganda dong kila pare Masong. Maluwang yung garahe niya.
Masarap pang mag-videoke doon. Naku, wag doon. Marami akong aso. Baka magingay lang sila pag nakakita sila ng kabayo. Pre, wala naman tayong dalang kabayo ah. Kayo talaga mga pre. Ako na naman ang nakita nyo. Biro lang, pre. Oo nga naman pre.